Mangulam ko sa bangko. Ay, pagbuot ha. Maningil ka sa upang niya, mangayok ka upang ko. Lain ka. Maniningil ka ng utang, tapos manghiram ng bangko. Manghiram ng bangko. Dapat quits na lang. Oo, mahal na naman ko nung nalang ko. Di man lang ako. Sinong banda pala mamaya? Kusiban. Cozy. Maganda rin yun magaling din yun. Wala pa na. O, maragay ko na siguro. Napakinggan ko na yun sila, Cozy Band. Kaya naman tayo lang kuhan. Kaya acoustic nga. Maganda rin yung kagabi, gusto ko yun. Kasi may mga bossa nova silang kinanta. Ba? And I love it. Charang tingog tong ba? Yes. Medyo ano Abre, lang. kaniwang na may? Hindi promise, kahit siyang angulo talaga. Ang gulo, tignan. Promise, no? Comment down below nga mga moms. Diba no, kahit siyang angulo Hoy, ako talaga. 3 hours lang tulog ba? Nagulat ka ako sa wow, aga nag-live. Ang 160. 160. Pag may banda, 180. 180. Pero ay, dibating ba? Sobrang With din ice, niya. nag-gist again yung with ice. With ice. Nag-gist, oy. Ang, tag-gis mo dyan ang ice. Gabi. Pulman naman ako na. Ano, ginuko. Kabalo ka, na-event sa amo, wala may bangko, pero gabayad, nag-gis kada isa. Pila na nakabulan sa inyo ang bangko nako. Hala. So, Paano gini mo na? Kani, nakuha lang ka na. paano yung utang? Fix Ha? na. Una ang ako ng imong lights, ha? Uy, naka-live siya. Hello po, bigay ko po yan sa kanya kasi bigay ko sa lilitaw. Guys, ang ganda ng ano niya, ng lights na actually ano natin yun. Yung meron na, ay, pilang ginang na ng bangko, na pa yung mga upuan namin. Upuan na yan. Hello guys. Tapos sorry kayo, nawala pala yung isang bangko nila. Bayaran ng pila to siya, 300 yung bangko. 250. 250 to yung bangko itong blue, 250 to siya, tapos kanang bangko, 540 na siya. Tapos parang dagat, na siya, nanay mga, ang uban nanay mga gasgas sa ilalong. Ago na kayo. Oh, ako na kayong bangko tungkol sa overview. Kasi kanang kanabot may tablecloth. Parang... Ganit ka, di ba? Hello Hindi ko daw guys, itong mga... kalam mo na hello. Gusto na mabarnisan na naman bangko, ayaw mo yato dito. Or kami na magkakuti, okay lang, kaon na ka dyan. Kanang Jollibee di ay pa na siya ha. Pagkaon na ba? Ano? Pila. Pila utang gabi. 5 mil, 6 mil. Awa po kakuan. Ang utang. Tapos giuli ko, mag-uban eh. Hala. Di ba, uban? So, pumunta po siya rito. Plus na pa. Unya pa yun. Nang, grabe na ako na kayo nag-utang ba? Hindi ako po, oy, maningil na ka mga baya. Ang akong kainom kagabi murag wala ra nagduha ka botelya kay ako na nga inom binigay ng mga taga-table. Sila ang dagan nang inom og giuli ko alas 12, dapat katok alas 12 paglakaw nako. Cut off na, kato din lang giinom sila na dayon. Si Jigjig Hoy, na to. 6 mil ang atong utang niya ako na inom kagabi, wala pa nagduha ka botelya. Na. Oh, di ba? Oh, iya jigjig daw ang isa ka case og 5 so Ima na, Jig. So, Nagpunta siya rito kasi na manghiram siya ng upuan. bangko. Maningil ang utang. Ningil sa utang. At hindi na pagkain hindi ako Jollibee. hindi ko matuon niya. Nahihilom ka dito. Hoy, matuon niya pero magdala ko kaugalingon ako nga. Pinulit ko na doon na. Basta pupunta ako doon mamaya, may dala ako ng sarili kong. Wala man, wala. Meron kami dito mga tanduay na Dili man. select. Ato man, apil man tong utang nimo sa atong last time. Ano? Dili. Ay, wala pa tayo nagbayad last time, Jig. Di, kagabi pa, oy. Wala pa tayo nagbayad last week. Nagbayad ba siya? Wala mo utang sa imo ha? Una-una ka nung nga ako kay kagutang sa ako, wala ko naningil ha. Nya karon imo kusing no, wapag kagabot 10 mil. Uy, naka-live siya ulit. Hello, hindi okay naman kahit hindi mo muna bayaran. Akin na magkano yung Gcash mo. Naman na utang sa ila. Kabrinda? Natingala ko ba? Di ba nagato ko ni mong itong tukya? Ang tukya ba? No, siya Tukya ba? utang. Ngawin ko lang. Ayun na. Wala mo ganahan. Tukya. Katagyatan mo kay Jigjag. Ah, Oh, aman mo utang sa ko ah. wala ba? Nanay ko utang ani niya 3,000. Wala ka bulo sa Mo gani, mo giingon sa imo mo. Oo. Katulong tong kita. Tong kita ba? Bayran apil. Ako na bayad ana. Basta ang atong imong gikuha nagbayad ko ato tanan, gibayaran to nako, di ba nag-Gcash ko. Tinigin. Gani. Magbulag-bulag na sila table. Ayaw sa pagdegosyo, ayaw magpautang sa amo kung kuan di ay.
Uy, naka-live nga. Mamaya man tumi dito. Ay, Hello, Lola. hello. Nang guys, magbayad man yung utang. Tong Trismel, katong last time. 3-1, oo, last. Ay, no, no, Nagbayad hindi ko naman akong 3-1. Nagbayad may bagtriwan. Wala ko yung utang dito kagabi pa, Jud. Kamo ba dyan? Stop ninyo ba? Overview people. Uy, live yan. Singlon ka mo sa bangko karon. Una-unaan ninyo ha nga. Ako pinakadakog bill, kadaanan ako diya. Day, dilira ikaw ang pinakadakong bill. Pinsa. Higher. Ano Tubag. Ah, ikaw? Tubag. Si Kuan. Babae ito. Ah. Naging emosyonal ang mga pangyayari ngayon. Ay, di ba istorya ko? Di makadya ka. Ay, pagkana. Oh, kanina rin taka na ko. Nagpunta ka, nag-participate ka niya. Oh, ganina rin binalo chika. Mangayo kaya ano. Ngayon nang musa, nahit po. Lahing siya, kahit 10 minutes Sige na kag paningil sa mua sa utang, unya bisag Jollibee di ka kapalit. Hala, Tora. Ilibre ko. O sa kadaanan na ako diya bisag Pero tagi- at least, libre binigyan ta ko ka ng money. bulaklak sa birthday mo. Oo. Ay sa upo. Bulaklak worth 5,000 Ay sa baba. yun. Ay nagdali pipilion niya ang pulutan. Kamot na sa bata. Ay sa balain, parat kayo. Ha? Parat. Ako ilok ko mas para. Bating parat din. Diba? Di may magkuhan na. Lami ang Jollibee. Lami kayo. O mas lami ko. Ha? Hoy, lami kayo kumukha. Hindi kayo pagkuhan. Ha? Dalawa sa Jollibee. Lami kayo kumukha ang Jollibee. Ilo ba ka na nag Ayan na po. Chill mga tubig. Kung sulit sa ko ba kanan ako iyab. Ha? Kasi o yan. Ay? Diyan na. Ayaw, umagay ka na ako kung sulit ka na kayo iyab. Ah? Dahil dyan, meron ka! Dalawa kayo! Hala! Dalawa yan! Dalawa kayo niyan! Hala! Trip to kakao. Ikaw to. Bakit ang joke? Nakalayo pa naman tayo. Uban ka sa Macau? Kaya, Mami Kay! Mami Kay, si Britney! Mami Kay! Kabuka naman niya si Kano kasi parang Ako Amerikano. ba sa mga Kay, Mga Amerikano si Mami Kay. Kay no! Uban ka sa Macau? Di mo wag-wan. Oh, dapit na. Ano siya passport? Hong Kong! Kakao! Kaog kakao! Ulang pa, Dam! JJ! No, si Kano Bayot. Dam, 3 minutes pa, Dam. Dahil kasi may storya ni Kano Bayot. JJ. Yeah. Hindi, Okay, kano, sino sa mga social climber ang may mga utang sa imuha? Ayan. Si Inday Raman. Si Inday? No. Sa balang kuan, natampuan ta na. Hoy, wala ko yung utang nila nga kuan. Nasigo kay kauban na nasa nga tayo. Natampuan. Ako katong murag kuan, magsiguro to unom ka BB boys, magsiguro yung kauban. Hala! Ayan, sige. Ito mo na, ituloy na. Time na nag-comment sila RJ. Ayan na. Nagpapaliwanag. Oh, nakaisa di ba nag-inom ka nga kabol siguro ni JJ dito mo? Sila JJ. Oh, mo to lagi. Ngalay ang imong inom ka nga maglahi ta kay ngano ana. Mo to siya. Ikaw nga ako na lang bayo sa kuha dahil. Oh, di ba? Ay, mo sa kuha di ba ngalay ang imong tib. Lahit mo. Sama na. Sa manawin! Minasama na! Midwifery mo na! Ito sa? Kaya sa na? So, anong nalalaki kasama niya? Kaya pala, Si Kuan Banoy ba siya? Ang kuon. Nawala mo. baka magselos. Ano naman? Ay ka nang... Ay sa banasi kon dia. Validor. Banasi dia. Diba? Ay sa banasi kon dia isa doon. Wala. Matog Macau. Ina mo mga... Alin naman ito? Hong Kong muna tayo, tapos Macau. Kasi mula Hong Kong, papuntang Macau, bus lang 1 hour. Muban go? Sama ka sa ka. Ayo. Namoy passport. Ano kay passport? Oo. Ready ka na? Kuan og mga unsa may pamagya na mag kuan de. Dapat makapasa Kaya sa dapat- immigration. Mag-ready. Interview. Para sa nag-Japan mi ba? Nagkapasa mi. Nakakatakot sa immigration eh. Paano? Nakakatakot sa immigration. Di ba? Nakakatakot. Mga tao karon. Magsama ka na sa... Uban do na Macau ka? Ako lang igon. Uban na siya. Kana what if?
May anak kayo yan, onggoy. Sasabihin ko. Ano sige pa? Okay lang naman. Ay sa ba, mobile kas talisayan dili. Talisayan. Asun, saan na ah? Sa 18 naman ko siya, Ako, 18 hindi ko sa mobile. talisayan. Karong 18? Oo, baro na Pwede ako isa sa ba, kanto Ivy? si Ilaw. Muna mo sa ninaon, Bi? Dito mo siya Medina. Dili kong gaon. One barangay naman siya. Oh, ay dugan Tunggaw, ko ah? talisayan ah. Dagan nakikuy. Abi kung si silver ka tong gold. At oh, Ito may dapat? kano? Palamig na akong kano? Liwat ka talaga kay mami. Kami Kano din kano? ako talisayan. Kano? Hindi sa gadul sa kuha ba? Doon na ako manggali. At kay daddy oh. Hindi sa gadul din sa kuha gid. Uy, kano ba mong dagway? Dili oh. Kano ba mong dagway ay? Happy family. Ay pag ingana inday. Hindi mo dul. Ay! Yung unggoy! Ala bayot siya, ala gusto niya mag-kiss. Hindi, pag sa lalaki, malapit talaga siya. Dili mo sig dul sa Gusto kuha. mag-kiss kay daddy. Ngayon ka ba lang niya kasi nakita, pero at least hindi siya... Ang katunag shooting nito ko. Ah. Wala di mo dul. Ito daddy. Kawin hawa. 18 ba? Tama lang, tama. Ito nga, batch. Ano ko na lang yung mga damit nila, kung ano yung color ng damit na susutin. Sa April 5 na sa ayan, may napapilog sa April 5. Sa buong Sige, kabalo nga. Kabalo, malapit na siya. Basta Sa wala Manila. ko buhaton guro mo. Oh. Sayang yung TF pambili rin ng bangko. Umuga ni. Ano? Hindi na sabi akong sipin sa kapatid. Uy, kano? Ay, sa akin ako Hindi is ako ang 5 kwarta baya. Nana may ticket sa Elias kay magbaligya ko. Lagi nakakimaya sila ti Joy. Grabe idol nila. Oy, ako biyagin na 200 ang entrance, no? Ilyas? Oh, pila? 350? Pati di ay. Tayo kong ticket ha, kay mamaligya ako. Tayo kong ticket. Sa akin tayo baligya. Well, doon naman akong through online niya po din. Marketing jud ka sa online. Siya na bahala kung ano yung desisyon niya, Tinamas bahala siya. Brenda na mo assist. kay siya. Dai. Brenda, Wala, piliun na naman ako ang i-VIP din, anak. Magkuhan kong VIP. wa ko'y labot na ma-VIP mi. Ang amo, makakuan mi ni Elias. So- Amigo mi. Jai, yan ang konde ha. Ilagawin ako noong dyan. Saan mo sila patutuloyin? Magkuhan ako accommodation niya sa Quadro. Shopee? Eh, hamis kay Kaday. Matis. Hamis kay ko. Lain man ko. Dili kina ko sila ipamanyapon niya. Pati yung isang babae, babae niya, kung ba na Kasi kukuyugin agad siya. Ano, paano nagdili? Naliyan sa itlog yung papa. Confirm na Ang ito puti man niya. niya, mama? Yung mama po da? Yung mama po. Kano, igna, dali, Brinda, ang So, nagputi paluwagan. ka? Ito ang paluwagan na. Kano, si Ems Diaz. Igna, Bayad kay siya, Brinda, Day. ang paluwagan, no? Paluwagan mo, paluwagan. Pero luwag na ako. Tinuod. Pero man, di ba? Ang Brinda mo, ato bro, kamulan. Ato, kamulan? Ay! Apo ko sinasadaan. Magkapatid sila. Oh? Busog na. Solve. Lamig ang Jollibee. Dapat Libre. paspasin yung mindset ba nga. Uy, napay nabilin nito. Gamba na yun. Go na! Ano to? Ano to? Come on! Come on!